1, 2, 3. Ba! So ayan, welcome sa aming bagong mukbang video. Kakainin natin ngayon ay pork lechon belly. Crunchy yan. Ah. Painin natin. Kainin natin to. Yan lang. Baliktad. Crunchy. Yun, no? Kaya mo balat. Mainit pa. Hindi. Ayun pang. Uy. Parang ako matcha. First time namin nagluto ng pork lechon belly, kaya pasensyahan nyo na. Lasing natin. Ano? Uy, crunchy nga. Prim. Ay, gano'n ba? Namimigay. Ba't eh? Aha. Crunchy. Mainit pa siya. Ano kanina di mainit. Cut po hindi. It's a prank. Lumpia. Shanghai. Lumpiang Shanghai. Wow. Gusto na natin itong damo-damo. Damo-damo. Fairness, masarap. Siyempre ako nagluto. First time. Chamba pa, chamba. Laging first time. Siyempre Yung unang mukbang siya rin. Kailangan natin mag-explore. Sausawan natin. Sili. Ay, hindi kita. Hindi kita. Basta sili. Tapos ano? Ano to? Toyo naman sili. May mang tumas pa. Parang gusto naman tumas. Para madami. Mas masarap mang tumas dito. Pasko na background natin. Ano? Merry Christmas. Merry Christmas advance. Harap. Tagal tayo dito nguya. Nguya lang ng nguya. Hindi masyado kita. Tikman natin yung laman, syempre. Ayos, tender. Ayun, kanina ko pa iniisip. Tender. Yun yung kanina, yung sabi ko parang may ano. Juicy yun. Tender juicy. Pareho lang yun, magkasunuran lang naman Tender yun. juicy, ano yun? Tender juicy. Hotdog yun. Shit. Laki. Hiwain mo nga. Pahiwak po. Nahibo ko muna natin. Lumpia. Ayos naman pa ka. Ikaw nagbalot niyan, no? Ganda na ba ka balot? First time. Sunog ng konti. Konti lang naman. Wala siya ketchup. Hop. Ano ba? Sarap. Ito. Lumpiang Shanghai na may cheese. Cheese. Ayun nga. Manilagyan pala tayo ng cheese.
may cheese. Kami nagluto, kaya niya. Dinamihan namin yung yung laman. Ang tamas. Nalalagyan ba talaga ito ng cheese? Ewan ko. Nag-explore na naman. Tsamba lang, tsamba. Pwede din naman eh. Tayo naman kakain. Pero masarap yung may cheese. Masarap. Mukhang ma-high blood tayo dito sa ano. Dapat nag-BP tayo kaganina. Before and after. Mm. Pero hindi naman natin ito ubusin. Mag-uwi kami Hindi sa bahay. kaya. Bagong video, bagong bahay. Slang kaya. Bagong video. Bagong. Ibang bahay na naman binidyohan namin. Siyempre, madami. Ano kayo, NPA? NPA. Hmm. Buti lumambot yung loob niya. Ano? Pink pa siya, pink. Mag-focus ka. Focus. Focus on me. Kaya mag-focus eh. Isa pink pa ang loob niya. Ay, hindi kita yung pink. Pero Yung luto. sili. Yung sili, oh. May sili pala, oh. Mag-shoutout ka na pala. Shout out. Shout out. Parang aso. Wash out. Uy! Bubuyog. Shout out tayo. Nakikikain. Jerwin Pakinggan. Hi, Bes! Bes, hayam. Shout out sa'yo. Alton Aldaya from US. Oh my God. From US. Taga US na pala siya. Imported ngayon. Imported Imported na best friend ko. Imported yung viewers natin. Tapos si Mary Jane Peña-Redondo. Shout out sa'yo. Ay, naghahanap yun ng jowa. Ay, naghahanap ng jowa. Eh, may mga picture naman dyan. Tingnan nyo na lang. Search nyo. Mary Jane Peña Redondo. Tapos madami mag-chat sa kanya. Magtataka yun. But, nagsabi talaga? Oh, yata. Hindi ko sure. Magtataka yun. Madami nag-chat sa kanya. Naghahanap ng jowa. Shane Comea. Ano? Ay, hindi ito yung, ano yan, sa Facebook lang naman itong pangalan. Shane Ibarra. Shane Ibarra. Naloko din ako nito. Akala ko talaga, simula nung first year, ang apelyido niya, Comea. Kinakanta ko ito, Comea. Anong biyon? Ibarra. Ibarra pala. Tapos, Excuse. Ikaw naman yan. Ito ba daw? Ayun, shoutout sa tita ko. Bebot Mayor. Shout out, tita. Mark Christian Mayor, shoutout. Carlo Pontabla, dati kong GT. At sa si Ricky Mojica. Teka. Meron pa pala. Junel Vicinio. Yan. Tas kay Ken Mayor. Pinsan ko rin yan. Naghanap rin ng jowa yan.
Uy, sakto. Chat nyo lang isa't isa. John Paul Saludar, shout out. And Yula Mayor. Pinsan ko na yan. Siyempre, Mayor. And Jessica Janita. Tapos, Christian Mangarin. Shoutout sa'yo. Sana tumaba ka naman, Christian. Sumama ka sa, Tagaluto mukbang. namin yan ng, Tagaluto ng Tagaluto Pasit ng Canton. Pasit Canton. Pag may overnight kami. And shoutout na rin sa lahat ng pinsan ko sa nakakilala sa akin sa all over the world. Sa akin din. Feeling sikat. Sino to? Saan ako nagtapos? Ewan ko. Shout out kay Ate Kat, Katrina Nandun pa ba? Makasinag. May YouTube channel din to. Ano pangalan nun? JB Dignomo. JD. JB Dignomo. Tingnan nyo lang sa baba. Ching! Subscribe nyo rin yung channel nila. Mga mahilig sa kalapate. Subscribe nyo. Marami doon. Tapos kay Mark Jovenation. Pinakapogi ko doon ng pinsan. Hindi ko mahanap kung saan parte. Babaero to. Charot. Huwag kayo dito. Binabalaan ko kayo. Panira. Joke lang. Tapos kay Frela Rabina. Hello! Ann Flores. Ang pangalan nito, Ann Flores, sa Okay. Facebook. Yun din, kaya din itong kay Shane Kumi. Akala ko, ang pangalan niya lang, Ann Flores. Ang tunay na pangalan nito, Mary Ann Flores. Kulang lang naman ang Mary. Kahit pa, third year na tayo, first year ko pa yun alam. Oo nga, no? Ayun. Yaman Tapos si Erwin Orjales. Hi kuya, I miss you. Ano ko to? Ano yan? Nag-OJT kami dati nung sa kasama namin to. Ang namin dun, ang course ko dati, Kumain ka na? ABM. Yan. ABM. Tapos, ang napuntahan namin yung OJT, nagme-makeup kami. Napunta kami sa Goa. Ay, tama ba Goa? Goa yun, dyan yun. Tapos sa Pili. Basta malayo dun. Shanghai. Unlimited Shanghai. Ano ba to? Ryan Cortesano. Hello! Shout out sa'yo. Taga lang yan, kabilang barangay. Ano to? Julie Ann Hardinel. Shout out. Naghanap ng jowa. Napan mo na rin. Wala sinabi. Baka gusto niyo jowain to. Jowain na. Sheila Marie Hardinel. Ay, ito, naghanap daw talaga to ng jowa. Pero, may gustong nito. Nakalan siya kay secret. Secret na lang yan. Basta reserve na yan kahit naghahanap ng jowa. Kay Micaela Nieva. Hi, Nieb! Shout out sa'yo. Hi, Kilay. Ay, peke. Ay. Sorry ha. Peke yung Kilay. Ay, sorry. Nadudulas kami. Yan pa, wala na. Nang, pahinga. Kain muna ako. Dami nun patapos na yung shoutout ng panghasan. Tuloy natin yung shoutout. Saan ako natapos? Kay peke. Peke. Shoutout sa'yo, Micaela Nieva. Jessa Lupera. Hi, baka naghahanap ka ng jowa. Baka lang naman. Ang tangkad nito. Patangkad pa to sa akin. Pero matanda ako dyan. Jessa Lupera. Tangkad nito. Baka may naghahanap dyan ng jowa na matangkad din. Pwede din sa inyo. Mga lagi dito. Nguya, Tin&Tin, nguya. Tapusin mo na. Ano bang... Nakain pa, no? Ay, Kay pa- Robert Rose making pinakakit daw ng 3D. Ikaw na, all. Classmate mo? Classmate na yun. Oo nga, no, 3D pala 3D ako. ka, 3D. Pinakakit daw siya ng 3D. Naghahanap ng jowa. Kahit hindi sabihin, alam ko naghahanap ko ng jowa. Rona Belsaya, hi mahal! Teresa Abaroa, may jowa to. Shout out sa'yo, Teresa Abaroa. Jeric Makasinag. Itsura.
Jeric Makasinag, shoutout sa'yo. Crunchy. Mm. Sarap ng balat. Ano ba? Mm. Ay, crunchy. Hindi na kailangan ng peking tunog. Yung ganyan naman lang, oh. Mm. Ayun. Ang bilis. Mm. Not bad for the first time. First time. First time, ay. Naisip ko rin yung lumpia. Magkain ko lumpia. Yung stab na yan sa akin. Porket ako nagbalot. Kumain ako kanina eh. Habang nagluluto, pumapapak na ako. Mm. Chicharon. Ang tinas. Ah, malaman. Malaman siya. Ang laki pati. Alam ko yung mga umaattend ng birthday, mga nagrereklamo Shanghai. Yung Shanghai doon liliit. Lumpang Shanghai. Lang. mga tirador ng lumpiang Shanghai. Isa ka rin ba doon? Madami akong kilala niyan. Nagrereklamo pa yun. Busog na ako. So guys, busog na kami. Hanggang dito na lang ang aming video. Pero bago yan, gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga nanood at sa mga suporta. Lalo na sa family namin, sa mga magulang namin. Yeah. Huwag kalilimutang mag-like and subscribe.